Hello mga kuya goy, for today's video mo tirada na buta pero bago ta mo tirada mga kuya goy, shoutout sa nato mga followers diha no, mga solid nga followers nga mga team kuya goy. Labi na gyud ni Ma'am Jincel Ismero, Arlene Alberca, ni Pilahio Balagulan, Jan Gabs, Lovely Beltran og ni Madam Michelle Honrada. Pagkalabli niyo tanan, shoutout sa tanan diha. Mayong gabi. Tiradahan ta mga kuya goy. Naawar mga kuya goy kung saan ito pagtirada sa mga saway. Pakita ginato mga isog kita sa tuwa. Naawar mga kuya goy ha. Bye. Bye. Naawar ning bayhan na hayag na kayo udto na nagtulog-tulog o mga. Sumuka po naman ka ba? Way klase na may trabaho siya. Way klase. Ang kuandri ang salog piting hugawa na pang florwax, kung di ka gusto na kung labayon, magdi bangon, gahi, jadi ka nagpasiklab ko ba, kakoy gahi sa balay, bangon ba, uy. Okay, sumuka po naman. Wala dulog sa kuwaw niya, basta di ka mabangon, nanawa. Ang florwax ito. Sige naman lang kagtugtog, diha nga, init na kayong panahon. Awa mga kuya goy, nanat na kabagtik. Nakapirto ka na kasi minggoy. Awa mo kuya we, nana takabagtik at ang asawa tuman din as tuwa basta kita na yung muhangyo nila hadlok po manawa pakiton kuya kuya sa tirada niya pagpluro ka sa awa iton tama awa mo kuya kuya unsa kabuta na tong gwapang asawa hindi nakapalag sa kuwa lagi nakapalag mga kuya kuya no Si Welly, sagod. si Ali nga na ko gibabaho diri sumalay na yung pag nga naman Sa ganin mo. trabaho ka. Sabi na yung trabaho na. Okay na nga pag-floor walk ni mo. Handa na goods mo kayo na. Tama na eh. Ano nga kaya kaya mo nang tawag kung kasapos. Sabi tuyo ni mo kaya na kayo na. Ay, tuman lagi sa bana lagi. Araw nili nagagbukol ba? Sa'yo mas maayos tubangan ko niyo. Sa tabangan? Mahuman tadayin ba? Ano kaya? Kaya kini mo ka. Saan mo tawag? Kung sa ko kayo, matos ako din sa konlikod. Ako yung trabaho. Di ka mo tabang tabay. Isip tabangan. Tabangay ko marunong human itong doyo. Ano ni? Nuang naman yung muha. Doon mo kung naong. Sila buang. Kumukan mo eh.